pagbukas ko dito sa ignition, kinabahan ako kasi walang ilaw, pero may ilaw siya dito sa park light, dito sa park light niya. I'm walking alone. Magandang araw mga sir. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung experience ko. I-share ko pala. Kasi itong motor ko, ginawa ko ngayon. Ano ko sana siya, kakabitan nito. Kasi butas nga yung tangke niya. Shoutout dyan sa mga gumagamit ng Rouser 135. Ngayon, nung syempre lilinisan ko siya, binuhusan ko siya ng tubig ngayon. Ngayon, pagkabuhos ko ng tubig sa kanya, pagbukas ko dito sa ignition, kinabahan ako kasi walang ilaw, pero may ilaw siya dito sa park light, dito sa park light niya kanina. Ngayon, ang duda ko, una dito sa fuse, sabi ko kasi baka na grounded. Ngayon, chinik ko siya nitong na nabili ko sa Shopee na test light. Ito, itong kulay green. Ngayon, chinik ko siya dito. Chinik ko. Buo siya. Buo siya mga boss. Kaya ngayon, grabe, tataka ako kasi ito, ginanong ko siya dito sa loob. Di ko na ipapakita sa inyo kasi sinilyo ko na. Umilaw siya parehas. Ibig sabihin, buo siya. Ngayon, gumamit naman ako nitong multi-tester. Ito, multimeter. Ngayon, yung reading ng battery ko is 12. 12 yung reading. To 13. Sabi ko, bakit hindi siya gumagana yung dashboard niya? Samantalang, napakaganda yung reading ng baterya. Pero, gumagana tong electrical niya. Sabi ko. Tapos, nung kinik ko, bumupugak-pugak yung makina. Parang kinakapos. Ngayon, kasi nga, binasa ko to, tapos may butas pa to. Ang suspect ko sa kanya, yung napasukan siya ng tubig. Ngayon, drinain ko na lahat ng gasolina ko. Ang tagal ko natapos kasi 200 kasi yung pinagas ko eh. Ngayon, nung natanggal ko na, kunti na lang yung chinek ko ulit, tinanggal ko na yung fuse, tapos pinagdikit ko na siya, pinag-short ko na. Una pala, tinis ko muna siya nitong DIY ko na test light. Chinik ko yung isa, ito, gumana. Tapos ito, wala, putol siya dito. Sabi ko, fuse. Pero buo pa yung fuse niya, mga sir. Ayun, nailagay ko na pala dun. Buo pa yung fuse niya. Ngayon, grabe na. Sabi ko, pinapahirapan ako nito ah. Kaya ngayon, may bago naman akong kalaman na natutunan. Tapos, nung sinort ko siya, gumana. Umilaw to kasi to kanina, walang ilaw. Yan. Yan, umilaw na siya, mga sir. Ngayon, kanina, wala yan. Patay siya, pero yung park light niya, may ilaw. Kaya, syempre, kinabahan din ako kasi wala nga akong service dito. Nakapagod din maglakad. Ngayon, chinik ulit yung electrical niya. Nakita ko, putol yung fuse. Hindi yung fuse ang putol. Dito sa may dugsungan niya. Pero, tapos, tinignan ko dun sa sakit niya parehas, okay naman. Kaya, magtataka talaga kayo, mga sir, kung bakit, paano nangyari. Ngayon, pag pinaandar mo siya, yung makina niya, tapos yung karburador pumipitik-pitik, tapos para siyang naghihingalo. Ngayon, paano mo malalaman na bakit putol yung fuse samantalang nakikik natin siya? Kaya, yun, grabe talaga. Pinahirapan talaga ako. Tapos, yun, tapos kumuha ako ng bagong fuse dito kasi may reserva siya. Dinikit ko dito, yun, ayos na. Isang click mo ng ganyan, meron na siya. Pause ang ganyan. Yun. Kanina pag pinaganyan mo siya, pag pinaandar mo siyang ganyan, makikita mo yung lagatik sa
karburador niya, kaya di mo masasabi na fuse ang sira sa kanya eh. Kasi meron siya, tapos pumipitik-pitik lang to siya. Kaya talagang di mo maano. Tapos itong voltmeter ko, sira na yan mga boss. Ngayon, ayos na siya. Good na siya. Good na good. Napakaganda na mga sir. Kaya, ayun. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung may alam kayo sa electrical, mas maganda ito. Ituturo ko to sa inyo kung paano ikabit ito, cellphone holder. Binili ko siya sa Shopee. Ang i-recommend ko sa inyo, buti na lang, meron akong nitong DIY na test light. Kung wala, baka nahirapan din ako magano. Baka dalhin ko pa siya sa labas kung hindi ako marunong. Ito sa Shopee, wala to. Palpak. Pero minsan makakatulong din siya. Tapos ito, multimeter, napakalaking tulong niya, mga sir. Sa ating pag-i-inspection o pagdadiagnose ng mga sira. Ayan. Napakaganda. Tapos ito, tuturuan ko din kayo kung paano magkabit nitong dalawang ilaw na to. Yan, kung paano. Tapos yan, mga signal light, i-actual natin lahat yung binibigay kong diagram sa inyo para sulit naman. Ito yung kabady ko dito. Aman. Nasrain na natin yan. Medyo mga kapre. Ayan. Kita man. Shout out pala sa mga patuloy na sumusuporta sa video natin. Huwag niyong hayaan kasi huwag kayong mag-alala kasi patuloy ko kayong bibigyan ng informasyon sa pag-ayos ng motor, lalo na sa pag-wiring. Kaya ayun, yung binigay kong informasyon sa inyo, napakagandang na experience yon. Tapos i-share ko sa inyo, marami kayong matututunan. Yun lang. Sana marami kayong natutunan mga sir. Lagi lang kayong mag-aaral lagi para may bago kayong kalaman na natututunan.